Oo, mahal. Yung bonus? Oo, mahal. Ito na, mahal. Salamat, mahal, ah. Gaspar! Gaspar! Ang gagayon ba naman? Hindi ka pa nakapaghugas? Pasensya ka na, mahal. Ano kasi? Ano kasi? Hindi mo ako katulong, Gaspar, ha? Pagod na nga ako sa pagtatrabaho, tapos ganito pang madaratnan ko dito sa bahay. Sorry, mahal. Ay, ayoko ng sorry. Oh, bakit nakabihis ka ata? Hindi ka pa nga nakapaghugas, tapos alis ka na naman. Ano kasi, mahal? Kukunin ko yung bonus. Ha? Bonus baka mo? Oo, mahal. Kukunin ko yung bonus at ibibigay ko sa'yo. Wow, talaga, mahal? Pasensya ka na, mahal, ha? Napagod lang kasi ako. Kumain ka na ba, mahal? Nakapagkape ka na ba, mahal? Pagtitimpla kita. Tapos na, mahal. Kaya pala hindi ako nakapaghugas kanina kasi nagbihis na ako agad. Hayaan mo na lang, mahal. Ako na lang maghuhugas mamaya. Hindi naman ako masyadong napagod, mahal. Mamaya ipagluluto pa kita ng masarap na ulam. Yung paborito mo, mahal. Akala ko ba na pagod ka, mahal? Ako na lang maghuhugas pagdating ko, mahal. Ay, hindi na, mahal. Ako na lang. Teka lang, ha? Kukunin ko lang yung medyas at sapatos mo, mahal. A few moments later. Ang bango. Sarap. Sana magustuhan ni mahal mamaya to. Mahal, nandito na ako. Ay, nandyan ka na pala, mahal. Eksakto, kakaluto ko lang yung paborito mo. Nilagang baka, mahal. Halika na, kain ka muna, mahal. Ito naman. Mukhang masarap na masarap talaga, mahal, ah. Bangon naman, mahal. Nakakatakam naman to. Oo naman, mahal. Sinarapan ko talaga yan para sa'yo. Mahal? Nakuha mo na ba yung sinabi mo kanina? Yung bonus, mahal? Oo, mahal. Yung bonus? Oo, mahal. Ito na, mahal. Salamat, mahal, ah. Ano to? Ito yung sinasabi mong bonus? Oo, mahal. Di ba maghuhugas ka? Eksakto. Bonus dishwashing liquid. Ay, naku, Gaspar. Akala ko pa naman Christmas bonus yung sinasabi mo. Akin na nga tong ulam. Pinaluto lang pala ni kumparing Benny. Diyan ka na nga.